the future is being born. The future is being born depending upon the man who is in the White House. And the man who is in the White House today certainly is creating a new future for our world. Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay taimtim na nanunumpa. Natutuparin ko ng buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas. Pangangalagaan at ipagtatanggol ang kanyang konstitusyon. Ipapatupad ang mga batas nito, higing makatarungan sa bawat tao at itatalaga ang aking sarili sa paglilingkod sa bansa. Kasinawan ako ng Diyos. And if you ask me, why I am so confident of the future, I will answer you simply that I have 110 million reasons to start with. Such is my faith in the Filipino.